Hello po! Ngayon tayo ay gagawa ng banana berry scramble. Yan. Kailangan natin 2 cups frozen banana. And 1 cup ng frozen blueberries. Pwede kayong gumamit ng mangga o kung anong pwede nyo i-frozen at i-mix sa saging. Dadagdagan natin yung ating berries ng kalahating tasa. So, magiging 1.5 cup of berries. Pagkatapos, lalagyan natin ng 1.5 tasa ng soya milk. Pwede kayong gumamit ng ibang gatas. Pwedeng evap. Pero ito pong amin ay soya milk. Yan, 1.5. Pagkatapos, pwede na nating gilingin. Kakalugin muna natin ang ating banana, ang ating saging at berries, yan, bago natin ilagay, bago natin i-blender. Pagkatapos, tanggalin natin at i-check ulit natin, i-mix natin, yan, kalug-kalugin lang para hindi mahirapan yung ating machine. Yan po, tingnan natin kung ano ang ating pinalabasan. Ayan, ang ating scramble. Banana berry scramble. Ayan, pagkatapos, pwede na natin lagyan ng ating skim milk. Ayan na po ang ating banana berry scramble.